Kuya, nagdodroga ka ba, kuya? Paano masabi? Gusto niyo mga ka-answer, ako nga pala si Paolo at ngayon, hindi natin pagkakakitaan ng ating girlfriend. Ngayon, pagkakakitaan natin ay mga memes at mas maganda ang memes kaysa girlfriend. Dahil mas madali sila at hindi marami ang gusto. Diba, memes na nagbibigay sa'yo. At sa mga umaangal dyan sa modules, ang binibigay naman doon sa'yo ay kaalaman. Kaya huwag ka na mag-inarte at simulan na natin. Kung mga latak ngayon ang natira, galing kay Clark. Lahat po binigay ko sa taong yun. Diba? Eh, wag. Binigay niyo tama. The other king, kita pampanakit, veterang, ang tromay kong. Magkaiba naman ako. Kita pampanakit, veterang. Nagsasabay-sabay ang mga problema. Ayoko na. The other king, kita pampanakit. Okay, medyo dark na. Ang tromay kong. The other king, kita pampanakit, veterang. Sobrang dahil problem. Ako, hindi naman na dichotomy na porket yung isa naghihirap, ay hindi na siya pwede maghirap kasi mas hirap ka sa kanya. Hindi naman pwede ipareho mga sarili mo sa pinagdadaanan ng iba. Huwag mo ipawalang bisa ang paghihirap ng iba dahil iba yung paghihirap mo. May kanya-kanya kayong panahon, may kanya-kanya kayong kaya, kanya-kanyang paano lagpasan ng mga problema. Kaya hindi maganda ikumpara mo yung pinagdadaanan ng isa sa pinagdadaanan ng isa. Pero naiintindihan ko rin naman kung saan nanggagaling ang pantitrip nyo. Sunod, galing kay Anynote. Wait, scripted pala. Always. Kulat ka, no? Walang nakakaalam yan. Bagong kaalaman to. Hindi mo to maaaral sa kahit anong module. Sunod. Galing kay The JZK Guy. 21st Century Pinoy Humor. Paano masabi? Kuya, nagdodroga ka ba, kuya? O, tito Paano ko. masabi? Sabi ko, Lindo, stop! Parang yung Arabo na, ano? Same bed, better beat, just a little bit. Magbabaksakan dito in 5, 4, 3, 2. Hindi! Hindi ka. Pag-ibig! Anak, itabi mo. Ako na. When I was young, I was taught that drugs were Wala bad. rin po. Pare, ang hina ganito yun eh. Kuya, nagdodroga ka ba, kuya? Mami! Ng suka! Yung mukhasin! Punay! Pabili nga po ng suka. Yung ganito. Hindi raw ikinukulong ang mga gaya niyang malinis ang intensyon. Advance ako mag-isip. Look at Antipolo. Alam mo yung mga gumagawa ng thumbnail na puro may bilog yung ano. Yan, yung yan na yung pinagtatawanan ngayon. Aram Funny, ayun, Aram Funny na style editing. Aram Alligator will make it face. Okay, hindi na natin pwede play. Pero gets mo na. Basta yung parang gushon, parang ganito rin yun. Sunod! Diba, pang-ubos oras kesa mag-aral tayo ng module. Galing kay Dutch. Bro, mayroong magsasorry pa siya. Kasi kung titignan mo yung social blade nila, halos 200 plus thousand na yung umaalis, oh. So, hindi ko alam kung talaga scripted yan. Kasi sa lahat ng prank na ginawa nila, hindi naman sila umabot sa ganitong level na kailangan i-risk nila na umalis yung mga subscribers sa kanila. Kaya lalagyan ko nitong video natin ng ads. Kada isang minuto may ads. Mabuti na mag-sorry, wag lang mag-sorry sa Meralco at pambayad ng bahay. Naiintindihan ko yung Merc, gusto ko rin ang pera. Sunod, galing kay Neil. Videoan mo ako, tol. Kunwari nagsisisi ako. Uminom ba siya? Parang di naman nabawasan. Baby, I don't understand this. Sunod. Galing kay Neko. Yan. Kasi mag-aral kayo mabuti. Suriin! Panoorin ang tunghayan ng link na abot. Yan ang module na may matututunan ka. Puro kaalaman at katarantaduhan. Totoo yun? Ay, hindi ito ah. Ito, totoo ba to? Maraming salamat. Easy plug po. Nagbo-module ka lang ha. May natututunan ka pa. Sunod, galing kay All About.
Wala pangalan ko. Sorry na anak ko. Mapapalitan ni mama yung Nako, name mo. hindi ka pa nagmo-modules niyan. Pero ang pinakamahirap na agad na tanong sa'yo, nako, lagot ka. Lagot ka sa nanay mo. Salamat to ng mga nanay. Ano ba? Ayoko na. Nako, academic freeze na to. Sunod. Galing kay Vanna. May gano'n, nagre-reklamo kasi mahirap daw yung modules pero puro cellphone lang. Ayoko na katotohanan. Gusto ko lang kalokohan at gamitan. Kaka-cellphone mo yan. Diba, paborito sagutan ng mga magulang natin. Di ka marunong maghugas ng pinggan, kaka-cellphone mo yan. Napilay ka, kaka-cellphone mo yan. Isugat ka sa tuhod, kaka-cellphone mo yan. Galing kay Sabermeal. Okay, medyo dark, kaya isunod na natin to. Pampamilya po kami channel, sunod. Galing kay Koro. Daddy? Not now, son. Daddy? Not now, son. Dad. Not now, son. Son. Up from the top, make it drop, that's somewhere. You got a bucket and a mop, that's somewhere. I'm talking wop, that's somewhere. Ganda boss talaga ni ano, no? Macaroni in a pot, that's somewhere. Hey! Oh, The Voice! The Voice yun na po. Sunod. Sunod, Paul. Nako, kafe ako na lang. Gagatasin ibang paraan. Ako, Bolbol, gagatasin din. Wala pa rin si Bolbol ngayon. Si Bolbol naman yung kumaripas. Babalik siya sa 1 million special natin pag dumating na yung ating gold play button dahil mahirap nga ngayon dahil nga pandemic. Medyo matatagalan ba? Pero okay lang yan, diba? Mag-soul searching ka muna, Bobo, kung nasa ka man, basta masaya ka. O masaya na din ako. Para kung nasan ngayon. Gusto ko hawakan si Bolbol. Malambot kasi si Bolbol. Nakatanggal kasi ng stress. Ano ba yan? Sunod. Galing kay Pablo. Can anybody here name one NBA player for me? Who? A player? Bobo Amp, is that a player? Can somebody name one NBA player for me, please? Yan, kesa mag-modules Who is ka, Jan puro Tonga? Among Us. Is Jan Tonga in the lead today? Who the hell is Bobo Amp? Is Bobo? I gotta look this guy up on my phone. Stephen Curry! Stephen, thank you! That's it. Boses niya yung parang sa Damask. Ayo. Stephen Curry! Who is Bobo Amta? Amta. I don't even know who this is. Why, Steph Curry? Come on, you have 10 seconds. I need to know why. Mama Mo Red. Bobo Mo I don't understand! Medyo sukot na yung ganun sigaw niya. Ito. Sunod, galing kay Alvin, gagawa ng issue, tapos magka-sorry si Mark. Alam mo, mawawala na ako respeto. Pero di ba pumunta na sila kay Tulfo? Oo, nai-collab siya, pero yun ang nararamdaman ko lang. Alam ko mahirap panindigan ang ating mga feelings. Patawarin naman kita eh. Mahaba pa. Pero feeling ko totoo na to. Kung hindi man, mawawala na respeto kay Cafe Namindang, kay Makaganda, buong buhay niya. Di na ako maniniwala kahit kailan. Kahit totoo pa yung sabihin niya, di na rin ako maniniwala. Kahit muling masaktan. Para sa kotse, mawawala ka ng 200k subscribers. Parang hindi worth. Sunod! Yan kay Fibo. Hey! Opo, tating! Nako! Dolomite! Para kanyan! Alam mo ba? Wala lang ang sense eh. Mapagtripan lang siya po. Sige na, sunod! Galing kay Terabytes. Nobody yung bata. Ay, mahirap nga. Hindi ko alam yung mararamdaman ko pag gano'n eh. Siyempre, kakain na ako. Ano gagawin ko? Gutom na ako. Huwag mo akong titigan na ganyan. Yung konsensya ko. Papakot-pakot yung mukha niya. Gaganon-ganon pa yan sa screen. Wala na. Sunod! Gutom tuloy ako. Galing kay Ice Kendin. Okay na. O yung sisig. Malis. Yan, kaya ako pinapanood ng bata para may matutunan siya, di ba? Parang modules lang yan. Yan ang mga wais. Yan yung mga tao hindi na kailangan mag-module. Magaling, matalino, palakpakan. Sunod. So, sobrang umay ko sa college, sumama na lang ako sa grade 1 galing kay
ako naman sa sobrang tanga ko, mas matalino pa sila sa akin, kaya kailangan ko sila sabayan. Sunod, disconnect si teacher. Mga sarang hayop. Tunay na lalaki. Edited ba to? Parang hindi eh. Sumasayaw sila dun sa beat eh. Teka, ayaw ko makapiright kaya sumayaw na kayo, bilis. Tayo, mga sarang hayop! We wanna know sa mga modules. Tunay na lalaki kaya magbukas ng yung kanina at saka sumayaw ng ganito. Sunod, maraming salamat. I wanna know bakit kailangan ng modules. Galing kay Jumper. Diba naglalaban ng mga sarang hayop at Konichiwa? Pag ganyan ang internet mo, huwag ka na umasang may mabasa ka pa at may marinig kay teacher. Sunod! 言い過ぎじゃ。さあ、エリクさんもどうぞ。すみません。 Galing kay Mark Jason. Uy, Dota 1. Siya na naman. Ano ba meron? Bakit? Doom? Hindi ko gets. Dahil ba sa ilong niya? Ano, mas na-miss ko lang yung mag-Dota kaysa pagtripan siya. Kawawa naman yung bata. Pagbigyan nyo na. Lahat tayo may ganyang face, ha? Sunod! Uy ba dyan? Tama, di ba? Huwag kayo mag-skip na ads natin. Kahit mag-sorry ako, huwag kayo mag-skip ng ads. Kailangan ko ng girlfriend na mapagkakakitaan. Sunod! Galing kay Chill State. Apo! Idol ko na to! Kaya ang gusto ko. Tama na. Sunod. Ayoko na. Konichiwa yung teacher mo. Senior. Uy, humanities, pareho kami. Maraming salamat. Sunod. Galing kay Marvin. Naku, wag mong gawin yan. Mag-aral ka. Huwag nyo ako sisihin pagtanga kayo, ha? Ano, sino nanonood akong Paul? Hindi. Pagkatapos ka na manood ng Paul, mag-aral ka muna. Saka ka manood. Tagal dito ka na natin sa mosquito na game. Pero maraming salamat sa suporta mo. Pero ayoko nang sumusuporta sa aking tanga. Wag. Doon na kayo kay Merc kung gusto mo yung gano'n. Sunod. Kay Russell, Paulo ako, Mojo. Hindi. Pagsabay mo, waka mo silang sabay. Pagsabay mo, parang si Merc. Sunod. Galing Duki every TikTok boys. Nako, ito yung kaninang lalaki. Pinasok ang kanyang TikTok. Sunod. Galing kay Don Juan. Happy Teacher's Day. Happy Teacher's Day. Ano? Ano? So, hindi ko nakita agad. Hindi ko i-expect. Leche, hindi nyo ako, wag nyo kasama dyan. Ibigay nyo araw na yan para sa mga teacher nyo. Isa lang ako hamak dito na taga-kolekta ng basura. Mas marami kayo matututunan sa mga teacher natin. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga teacher na nagturo sa akin nung ako ay bata pa. Sunod! At panghuli, galing kay Wooden Slug. Napakaganda editing. Dito wala na mga lo-fi po. Tsaka back to basics. Hey! Puso mo, meron na iba umaangkin parang China. Kinuha ang aming lupain, eh. Ayoko may kahati. O magkatay ba kayo sumbat? Inyo na ang Manila. Ano nilagay? Ayoko na, doon na natin tapusin ito. Natutunan ba kayo? Kumita ba kayo sa mga modules? Ako kumita ako sa mga memes. Kaya maraming salamat sa mga nanonood. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga nagmo-modules nyong friends para hindi sila makapag-aral at nalaki silang tanga. At huwag nyo kalimutan subscribe. Paulo Lau.